you're not in the picture. So you have to see me. So, Manay, you just do like that. Yes. You do it. Para yung nasa likod nyo makakita. If there's a wheel, there's water. Yes. Okay, water. Yeah. Who will volunteer? Okay, jump. I will remember your face. Okay. Maruloksohan. Maruloksohan. Waki, ah. 1, 2, 3. Okay, one more time. 1, 2, 3. Okay, that's one. Nakabidyo yun eh. As a family member when I was 16, that was 40 years ago, right? I was 18. Sabi na 16 pa. So again, happy birthday, Miss Elsie Deville.
tapos pimiyak sa likod, katapang na. All the years, sabi nga ni Ulay man ni Sarge, gano'n pa kami pirming surugod sa na. Sa likod kami ka mga big time na mga tao. Si Sarge, si Iman, si Lodi. Mga sa likod ka, mga darapon ng tao. Si Senada ko ng taon, una na sa likod mo. Si Granny James, si Dennis. Sa likod siya kang Liam Sano, ano? Sa likod ka man, ako sa tabangan. So ano kami ang role ni ever since, kami lang sa likod, at saka kung sa mga sa Bicol, lalo sa Albay, yamang ginari kami mag-service sa inyo, lumatabang. So kung may mga fundraising, may activities ang mga ano sila, iba doon yan, siya ang pagkabit na matabang, ginari. So siguro, sa pag-recognize ako, kasarap man ako sa mga taga-UP na nagbalik naman sa Bulod. Ang lugar ko kaya sa Piudoran, sa Royal sa pinaka-arayon nung panahon nung timing. Kaya nagaro, nagpapasalamat sa mga Bicolano, sa Albayano, sa mga taga-Piudoran na nagbalik ako naman. Kaya lang namumundo ako niyan, damo niya ko lang naaraman, susarap na very close man sa kuya, si Ging San Jose, matay na pala siya. So parang namumundo na ako dahil nawara siya, na dahil ba lang kami nagkaulay after several years na nangyayang sa sa iba lang. Close man kami sa kuya. Ako pala maging emotional. We are here to have fun. I don't have to cry. Nagkaroon nagluluha na ako. I have better stuff. Salamat po. Happy anniversary. Thank you very much, Godfather. Okay, so we have a lot of talkies later on pa. Representatives from very important groups and of course, within and without. Entertaining at dumugtong yung panahon namin eh. Kaya yun na lang siguro dahil ang tawa-tawa ngayon, kinakanta rin nila mga awitin na buklod, derivative nga lang ng iba. Kaya ba natin? Kaya na ba ako tanungan? Kantayin natin tatlo? Alam naman na lahat? Dapat alam na lahat. Bilisan mo ang ako.
klase pero pupunta kami ng Karayunan para mag-exposure. Ilan sa mga awitin na natutunan namin doon ay malamang malapit din sa puso ng mga nandito ngayon. Ito.